Paalak. Ayaw magpakuha mga kanter. Yo, kuha na. Ito mga kanter, mga shell na ganito. Yan. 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 Nakakain yan mga kanter. Ito. Yan, tatlo. Ito. Patuloy pa rin kaming nangunga mga kanter. Kasama ko yung tatlo. Kanter Fox, Kanter Kulot, Kanter Francis. Apat kami mga kanter. Tatalok kaya ba mga ata to? Ay, sabali mo. Kurot tayo. Awan. Yung na ka na Victor mo. Na? Ano yung gusto na yung wala gitu gusto lang ka mga alam mo na eh. Open na alam ko. Ay, nagkataw. Wag ka man ay. Ha? Wag ka. Ang laking kuskusikos mga kanter oh. Oh. Yun, ang laki. Kuskusikos, ang laki. May alimasag din sa tabi niya. Ayan oh. Alimasag oh. Ang bilis lumangoy. Kapay maputang kamang kambal. Klase ka man guys. Mana? Buena! Kalalakan eh! Ada pa niya may isa? May ada pa ikan na. Nata? Ay tadatan eh. Ampun sa ata? Haan. Ampu ata oh? Haan. Mana yung brand? Ampu ata? Hey! Ampu ata? Ampo yan eh, DJ. Nanalam kape. Yun. Pambanasa? Nata. Na? Laglag taw. Na? Laglag taw. Pambanasa na. Ay! Eh! Kusikos nagdudaklan eh. Na? Isa. Wala ka na. Dua. Dudakkel. Uy! Uy! May kuskusigaw? Sapay, madi mo kaya kuskusigaw sa damay? No, di dudakkel ah. Kita nga ko di babasi. Tignan nyo, ang daming sea urchin na ano. Diba? Pero hindi namin kinakain dito yan mga hunter. Sugaga. Tawag dyan yung maliliit. Yan. Sugaga ang tawag dyan mga hunter. Yung black lang yung kinakain namin dito. Tapos yung maratangtang. Umang? Ayun, nakakita naman ako. Ay! Shell. Masarap yan mga hunter. Ang dami ditong kuskusikos ah. Tingin lang tayo mga kanter, tingin tayo. Kuskusikos. Marami dito eh. Yan mga kanter, may nakakalason na naman na crabs dyan oh. Yan oh. Nakakalason yan mga kanter. Pag ano, nadalaw kayo sa mga dagat, huwag yung tunin yung mga ganun mga kanter. Kurita ko nakka. Promises! Oh, pugita! Hunter! Pugita! Ay! Ang kanaon, guys! Ay! Dapat masama lumsutan! Ang dawai, inanada lang. Ni? Lumsut! Ni! Lumsutan ko nakka! Garaw! Mapamunto mo gabi. Disukay nito. Ang pamrita. Ibagog. Gamay, paputoy. Sukitam man to na. Talom. Sukitam. Ano? Tangko niya. Sayang guys, pulutan sana. Basait pang may sasubo ata yay. Nagurutam na na eh. Naligmandang tinugan ka kapini. Naligata na eh. Lumo. Sayang, pugita, maliit. Ayun, may nakikita na naman akong butbuting. Yan, oh, laki oh. Ay, kuskusikos mother. So big, yummy yummy. Hatog may tome. Yun. Ikan? Day. Tatat-tatat. Cool. Awan tiado niya. Ita ni. Ita. Yo. Uy. Ito mga hunter, malaki. Kulang sipit na isa. Yun. Kuha mga hunter. Yun, malaki. Kulang yung sipit niya na isa oh. May panipit niya na isa. Meron pa dito oh.
Yan o. Oops. Mas aggressive talaga tong mas maliit mga hunter ah. Aggressive talaga to. Yung mas maliit. Tignan nyo. Aggressive hunter. Yan o. Inipit na na oh. Wag na. Yan mga hunter, malaki na naman oh. Oy. Malaki mga hunter. Sana di ako masipit. Kasi masakit yung sipit ng mga to mga hunter. Oops. Oy, tago na. Ano siya oh. Tong suki mo man. Daktal nga bubuting. Suki mo man, guys. Daktal nga bubuting. Ay, Tong. Kasama. Negosikos. Tapi ni. Ada dito ni. Niyo. Nah. Lumaban pa siya oh. Lumalaban oh. Hugutin. Malaki. Ni? Katon. Patay pa yan oh. Ay ha? Yun. Kala ko patay yun oh. Yung alimasag na yun. Pero maliit mga hunter. Ay, huli mo kulot. Ano yan? Uy, malaki. Maliging shell. Oh, 5 pulos na alam Victor, taklo yung bubutay. Hey, kusiko. Domo mo. Pumapa na. Ayan, may nakita naman akong ganito. Ayan o. Oy, pahuli ka naman. Hirap mong hulihin. Kulo pa mamantan eh. Katalaw. Sabal yung bayay. Kape? Daktuyo. Buting mga hunter. Wanen kanter. May nakita akong nakadapa dito mga hunter. Ano? Na. Hey, nih. Oh, ito. Oi. Nadakkel amay tetang nabastit ko maday nariga ngalan. Baboy nadakkel. Oy, laki. Baboy mother. Shell, yan oh. Pero pag malit niyan, hindi ko yan kinukuha. Mahirap tanggalin yung laman. Guys, uhaw na kami mga kante. Oh, yan. Umiinom na kami sa bukal ng bundok mga kante. Ito data sa ito mo. Bukal. Data, Victor. Data. Nagapgad. Ay. Man. Nagapa parang baka. Oh, yun guys, oh. Dinawayan na. Ayun oh. Anya. Hello.
Oh. Video mo guys. Gimas eh. Parang ako na, natulog ang mata ko ah. May ano doon? Tawag dito. Buting tanda. Oh, wow. Buteng eh. Naging alimasag. Yan folks. Sagay sata. Ha? Bas malit yan oh. Yan sagay sata eh. Talaw? Diyan eh. Talaw? Basti data ni. Ni, tawa na muna guys. Muna gan? Ini, kata na ni. Ni. Naipit ka to so. Malit yan. Kanter. Madiya? Basti karot. May alta. Meti. Wala lang. Ang katalaw. Napanan na ka di? Atayin di ba to? Kaya ini. Atoy? Tawa, konta. Ini, sumusot tayo. Ay. Tapi rasa daging tayo mata. Un. Lawas. Wah. Eh, wah. Umang. Lumang. Hindi nakuha yung isda. Isda fish. Hindi nakuha, mga ter. Yung isda fish, hindi nakuha. Ay, basti. Ayun o, nangunga na kami ni Fox ng ano. Ararosip, mga ter. Secret. Pangabrutaan, guys. Ay, punong-puno. Hey. Sila yaw. Kagarod. Ito na lang yung kinukuha namin oh. Sea grapes. Seashell naman kinakulot sa kasi Frances. Fish, guys. Ang dami. Pasarap niyan, manter. Sea grapes, aroset. Oh. Mana? Oh. Ayan, manter. Pabalik na kami. Tumataas na kasi yung tubig, manter. Ayan. Medyo madami-dami na rin yung kuha namin. Ito na yung mga kuha, manter. Ano? Shell eh. Seaweed. Shell eh. Yan lang naman yung kuha, manter. Pero marami yan. Yan. Ito. Ngayon, manter, pinipili na yung lulutuin na ano, panggabi. Alas 11 na. Ang pudeta dere. Oo. Kanilas. Ano nasa kiyam po tibay ba yung kulo mo? Ha? Lala mo na nga doon. Adong game na nalamig yung Victor na eh. Ayo. 3 point. Iniiwala na naman yung crabs, seaweeds, Kasi lang na ito seashell, manter. Pinag-iwalay na. Ito yung seashell, manter. Yung sea urchins, seaweeds, sea crabs, manter. Luto na tayo, guys. Yan. Oh. Sabi na. Dak. Yung counter, nilagay na yung mga crabs. Yung sila ba natin ano dapat kapilang ako? Yung dapat vitamin na. Ako na ito. Yung ulam namin. Oh, ang kapilan. Niya, may pispiso ka na, dara. Oo, ano yun nga. Yan yung mga ulam, mga counter. Crab sea. Shell, baboy. Aray ko? Puta ni natin. Okay. Gabi ko lang kapilang nga di ko na eh. Yan guys, ito na. Makain na kami. May gin pa. What's up guys? Hindi na kayo mapanawan ni Anda Francis. Terkulo. Huwag kang magalit bebe. Hunter po. Amara.